So yun guys, bale punta kami ng bayan. Medyo maulan dito sa amin. Medyo maulan, maambon. Punta kami ng bayan, bale yung tricycle ang pag ano namin, sasakyan namin kasi magpapalengke kami. Ate manong ate ko. Ito. Yan si Mrs. sinintay ko lang kasi may binibili siya. Bale na ngayon guys, mga alas 9 siguro ng umaga. Samahan nyo kami guys, pero maambon. Pero tricycle lang kami namin. So yan guys, punta na kami. Tama ko si Mrs. Hi guys. Parang bangting yung tricycle. Doon ka na lang. Doon ka na lang sa loob. Ulawak ito. Hindi, mahangin naman. Medyo flat kasi sa likod. Sa loob. Ano ko ako dyan? Tara. Oh, ang lamig ng biyahe. Sobrang lamig dito sa bundok. Ayusin mo yung bigas. Ganyan na. Hindi. Hindi na yun. Bago nagsabang ito. Sango? Pilik ko. Pwede rito sa kalit. Sango. Kaya terkusin. Ito. Tapos yung pineapple dito. Kulang dito. Mana? Tara na. Yay, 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 yay.
Ito oh. Oh, dyan ka lang. Mamaya. Ano yan? Ha? Magkama. Ma! Dali ah. Ano lang kasi? Manggang siya mo ko. Cactus? Cactus letter. Sarki na pa. Basta pa. Sorry din awa na talaga kayo. Ako, sir. Ako sa akin na ibibigay nito. So yun guys,